ang aking sambal mangga or mango chili paste or manadonese sambal. We call it here sambal dabu-dabu or sambal mata. Hello everyone! Welcome back to my channel. Sa araw na ito, our video is magagawa ako ng sambal mangga or mango chili paste. Ayan na yung mangga ko or mango. Ginadgad ko yan. And then mayroon na akong chili paste. Ihalo na natin yan na mango. Ganon, ganon, ganon. Masarap to kinakain sa guys, sa inihaw na isda. Ayan. Tapos, lagyan ko siya ng lemon juice. Lagyan ko siya ng patis. Ang paalat. And then, lagyan ko siya ng sugar. Dapat kasi brown sugar. But I don't have calamay. Then, I'm going to use the white sugar. Tapos, ihalo-halo natin siya, guys. Lalaway na. Sarap. Kulang pa ng lemon. Kasi yung mangga, medyo nag-ano na siya. Nag-yellow. Hindi pa kasi season ng mangga dito, guys. Ayan na. Dito ko siya hinalo kasi dito ko nga niluto ang aking chili paste. So, sambal mangga. Pwede ito lagyan, guys, ng coriander leaves or bay leaves or sangig. Plating ko na siya. Ang aking sambal mangga or mango chili paste. Ayan na, guys. Next, gagawa naman ako ng manadonese sambal or manadonese chili paste. We call it here sambal dabu-dabu. Guys, ngayon maggawa naman tayo ng manadonese chili paste or manadonese sambal. We call it here sambal dabu-dabu or sambal mata. So, I have here shallots, tapos meron akong kamatis, tomato, red tomatoes and green tomatoes, and then red chili or the sili na maanghang. So, I'm going to mix this together. Mix them properly. I put already salt. And, nagpainit na ako ng mainit na mantika. Then, I'm going to put it there. After I put it there, it will come out smoke everywhere. And then, lagyan ko siya ng calamansi juice. Tapos na. Lagyan ko siya ng konting fish sauce. Guys, nagpapainit na ako ng mantika. Sandali lang. Ayan na, guys. Mainit na ang aking mantika. I'm going to put this slowly. So, naluluto na siya. That's why they call it sambal mata or dabu-dabu kasi parang raw siya. Mata is just like raw. R-A-W. It's really spicy. Nilagyan ko na siya ng asin at saka ng patis. Then I'm going to
put my lemon juice or calamansi juice. Ayan na guys, tapos na. Guys, ang aking sambal mata or sambal dabu-dabu or manadonese chili paste. Thank you for watching. Bye!